ang denominator po natin is x squared minus 9. Then, kunin niyo po ang kanyang factor. Okay, so ano po ba yung factor ng x squared minus 9? Ano pong factor ng x squared minus 9 po, guys? Bali, parang ano po to siya, yung square of binomial. Ano po ba ang dalawang i-square it, mumultiply natin para maging x squared minus 9 po. Okay, so, ang factor po ng x squared is dalawang x po. Dalawang x po yung factor niya kasi x times x is equal to x squared po. So, ano naman pong factor ni negative 9? 3 and 3. Okay, very good. So, 3 and 3 because 3 times 3 po is equal to 9. Okay, so about this sign naman po, ano pong sign ang ilalagay ko? Positive or negative or both? Para maging negative 9 po. Ano pong sign? Is it a positive or negative or both? Positive. Positive po. So, positive and dito naman po, okay, both. Pwede rin po siyang both. So, pwede po natin siyang lagyan din ng negative. Why po negative ang nilagay ko? Kasi po, pag pinag-multiply po natin yung negative times positive is equal to negative 9. Kapag pinag-multiply po natin to, x minus 3 and x plus 3, okay, ito po yung dalawang yan. So, positive times negative is equal to negative 9 po. Right po? So, ito po yung example ng ano po siya. I think square of binomial po siya. Okay, so, difference of two square. Parang yun. Okay, so guys, nakuha na po natin yung factor. Sum and difference po pala. Yan po. So, nakuha na po natin yung factor niya. Equate lang po natin ng 0. So, pag sinabi natin equate to 0, maybe i-change po natin yung sign or equate po natin ng 0. So, x minus 3 magiging positive 3, magiging negative 3. Okay po. So, shinortcut ko lang po. Pero pag hindi nyo po shinortcut siya, pwede naman po equate nyo ng 0. So, lipat mo si x, ay si negative 3, magiging positive 3 na po. So, 0 plus 3 equals to x equals to 3. Then, x minus x plus 3. So, x plus 3. Ilipat mo lang si 3. So, magiging x is equal to 0 minus 3. X is equal to negative 3. Okay. So, dito po sa ating equation, ang restricted values po natin. Okay. So, restricted values po natin is x is equal to 3 and x is equal to negative 3. Ito po yung mga value na hindi po natin pwedeng gamitin na i-substitute kay x. Because pag nilagay po natin yan, is magiging 0 po ang ating denominator. So, try po natin. Okay, pwede ko na po bang burahin to? Nakopy nyo na po ba? So, check po natin kung magsi-0 po ang ating denominator. Sa positive 3. Okay, so, ang equation po natin is 2x over x squared minus 9. So, if the value of your x is equal to positive 3. Okay, so, lahat ng x po dito is papalitan natin ng 3.
So, ito, si 2x magiging 2 times 3. Okay, pinalitan ko na po ng x. Pinalitan ko na po yung x ng 3. Ito po. So, x squared. So, 3 squared minus 9. Okay, so 2 times 3 is 6. 3 square, ilan po? 3 times 3 is 9. So, minus 9 equals to 6 over 0. Okay, na-prove na po natin na nag-equal to 0 ang ating denominator. So, pag sinabi po natin na nag-equal to 0 po siya, is not a rational algebraic expression po siya. So, yun po yung tinawag natin restricted. So, kahit na gawin po natin siyang negative 3, okay, so, gawin po natin siyang negative 3 ang x natin. So, yung x natin is magiging negative 3. Okay, palitan po natin ng negative 3. Okay, so lagyan natin ng negative and negative. Okay, so simplify po natin. What is 2 times negative 3? So, positive times negative equals to negative, yan po, negative 6. Okay, so negative 3 square, negative times negative is positive 9. So, 9 minus 9 equals 9. to 0 pa rin po. Okay, so same silang nag-0. So, meaning, ito po talaga ang restricted number. Kasi po nag-0 po talaga kahit gamitin natin si 3, positive 3, nag-0 pa rin ang ating equation. So, kahit gamitin natin si negative 3, nagiging 0 pa rin ang ating denominator. Okay po? May tanong po ba tayo dito? Clear po. Okay, so next po, last example po. Okay, so pwede ko na po bang i-next slide? Opo, ma'am. Okay, so guys, what if kung ang ating equation is 6x plus 12 over 3? Okay, so pag ganyan guys, since pwede natin siyang isolve. Wala naman po tayong variable dito sa denominator. Napansin niyo po, number 3 lang po ang nakalagay. So, pwede natin siyang, ito yung numerator ang ating isolve or i-factor. So, ano po bang factor ng 6x plus 12? Ano pong factor ng 6x plus 12? So, 3 over 2x plus 4. Tama po ba? Yan po ba yung factor ng 6x plus 12? Bakit po ito? Kasi 3 times 2x is 6x. Tama po? 3 times 2x, 6x. Then 3 times 4 is positive 12. Tama po ba? So, yun po, nakuha natin yung ating original equation. So, meaning ito po yung ating factor. Factor ng 6x plus 12. So, 3, close open parenthesis, 2x plus 4. Okay, so, over 3. Okay, so, simplify na natin, guys. Since na ano na po natin, na factor na po natin, pwede po natin siya, guys, i-cancel. Since parehas naman po sila ng constant, ito si 3 and si 3, pwede po natin i-cancel sila. Ayan, cancel po natin. Okay, so, palitan po natin ng... Okay, so cancel po natin si 3, cancel po natin si 3. So, magiging answer po natin is 2x plus 4. So, ayan na po. Pag sinimplify po natin siya, since ito lang naman po sa denominator natin is number lang naman po.
Unlike dun sa isa nating example is may mga variable po siya, kaya ang ginawa po natin doon is pinactor po natin. Kung ganito naman po na number lang, yung numerator na lang po ang ating i-factor. Okay po? Then, pag na-factor po natin si numerator, cancel na lang po natin si numerator at denominator. Okay, so, okay, overtime na po ako ng 1 minute. Okay, pwede ko na po bang i-stop tong share screen? Okay na po? Nakopy na po? Okay na po, ma'am.